Department head sa munisipyo ng Agoo, pinulong ni Mayor Frank Sibuma. Samantala, job order at contractual employees na higit 10 taon sa serbisyo, posibleng maregular ayon kay Mayor Sibuma. May ulat si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, Balitang Amyanan. Balik na sa normalang sitwasyon sa munisipyo ng Agoo, La Union matapos maglabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order and Status Quo Anti-Order kay Mayor-elect Frank Sibuma. Pinulong ng alkalde ang lahat ng department heads. Nanawagan siya na magtrabaho para sa interes at ikabubuti ng bawat Agoeños. Tapos na ang politika at time to work na. Habang nasa transition stage, wala pang tinatanggal na job order o contractual employee maliban sa mga kusa ng hindi nag-report. Batid daw niya ang pangangailangan sa trabaho ng bawat isa. Pero iisa-isahin daw niyang pag-aralan ng performance evaluation ng mga JO at contractual employee. Bibigyan din niya ng oportunidad na maregular ang mga JO at contractual employee na mahigit 10 taon na sa serbisyo basta kompleto ang kanilang mga dokumento. Dito na sila nakadepende yung buhay nila, pati siyempre kung nagpapaaral at may mga pinapakain ng pamilya, bakit matatanggalin? Nag-pull out na rin ang mga naunang dineploy na pulis para magbigay ng dagdag seguridad sa lugar. Papayapa po naman po ating Agoo ngayon. At the same time, lahat po ng kapakanan nila, pinangangalagaan din po natin. Samantala, kahit daw nag-issue ang Korte Suprema ng TRO, hindi raw ibig sabihin na siya na ang permanenteng alkalde ng Agoo sa loob ng 3 taon. Tuloy pa rin ang pagdinig sa disqualification case si Sibuma dahil sa issue ng residency. Ako si Jasmine Gabriel Galban para sa GMA Regional TV.